Ibang klase, class of its own talaga. Siya lang sa henerasyong ito, sa edad niyang 42 anyos, ang nangangahas pa na makipagsabayan sa mga dilang bata, ngunit mga prime undefeated champions pa. Kaya pa ba? At tama nga bang naging desisyon niya at kay Spence dumiretso nang walang tune-up pa? Ating pag-usapan. Pero bago yan, i-like mo muna at pindutin ang subscribe button at notification bell para sa mga astig at to the next level na sports news. Manny Pacquiao versus Errol Spence. Yan nga ang balitang yumanig sa mundo ng boxing nakaraang linggo nang mag-post bigla sa social media ang Filipino boxing legend ng kanyang laban sa Agosto. Matapos ang paghihintay ng halos 2 taon at ilang karakter na nakanegosasyon, ay sa wakas pinal na at kontra pa sa sinasabing pinakamalakas sa kanyang dibisyon. Si Errol Spence Jr. ay ang Amerikanong Unified IBF and WBC welterweight world champion na may napaka-impresibong kartadang 27-0 with 21 KOs. Truly one of the stars of boxing today, and pound for pound greats, he is undefeated in his campaign in the ring. The hard-hitting, reigning and defending, undefeated IBF welterweight champion of the world, the Truth, Errol Spence Jr. Tulad ni Pacquiao, siya'y isa ring dominanteng southpaw na lamang sa haba tangkad at prime pa ang edad. Tinaguri ang The Truth sa dahilang ilang beses niya na daw sarili pinatotohanan, isa lang sinuman sa kanyang harapan. Ang mga huling laban niya ay panalo kontra sa 3 bigating world champions na sila Mikey Garcia. You see some great action by Spence. He wants to mix it up a little bit more, so he steps to him, throwing some good body punches. Then he comes up to the head. His hands are nice and high. He's got Mikey up against the ropes. Well, he's landing there right now. Very solid stuff. Oh, left uppercut by Spence. Yeah. I don't know how much of these punches he's going to be able to take. This is what happens when you step up. You know, these guys punch a lot heavier. By Spence. There's the left by Spence. Crowding him right now, putting him in the corner. Unanswered punch. Sean Porter. You look at this. Here goes Errol Spence leading with that left hand, landed right on the button. That was a beautiful shot. And here you see where he's doing that. There was a left from Spence. Wrestling on the ground. Oh, good left hand by Errol Spence. See Sean Porter there. Kenny Porter just yelled out to his side. Well, Spence caught Porter with a right. Oh! Porter coming right back. 1 minute remaining. And Spence! Spence said that's what he wanted to do. At Danny Garcia. Able to land with the jab to the body. The left hand there from Spence. Elite boxers. But there's a hard left hand by Errol Spence. Drives Garcia back. To the body. He hit him to the body for sure. And you know, I think, great combination by Spence right there. You know, Danny needs to move that head a little bit. A whole career not doing that. Right. I agree. That's what we're saying. Here, Errol Spence going His back. best shot. Giving Danny instructions. They just aren't working. Errol Spence is too much. And Errol Spence is a machine tonight against a really good counter puncher, smart, high IQ fighter in Danny Garcia. Kilalang matibay ang panga at kahit ilang beses nang siya'y nasulida na sa kanyang karera ay ni minsan di tumumba. Yun lang, ang isang alamat na nga lang Pacman na ang makakalaban niya. They're really needing no introduction the world over. One of the renowned idols of boxing today. Here is the icon of the sport and future Hall of Famer, boxing's legendary and only 8-division champion of the world, the one and only Manny Pacquiao! Si Pacquiao bagamat 11 taon ang agwat sa kanya ay napatunayang kamuoy sobrang lakas pa at sa huli niyang ang laban isang batang kampiyon pa. And still champion by tomorrow night. Manny Pacquiao ain't doing nothing to me, baby. Unang round lang, tumaob na. Oh, down goes Thurman! And
And let me tell you, that was just a quick punch. And Manny Pacquiao moved in with his legs and his hands and caught Thurman backing up. Thurman thought he could back up quick enough, but he wasn't quick enough to get it out of the reach of that punch. Thurman knocked down late in round one. Oh, big right by Pacquiao, stunned Thurman. It was a nice little move by both guys. The counter-punching and accuracy. Pacquiao looks very quick right now. Can you imagine at 40 years old still bringing this type of game to a young, strong champion that's never been beaten? Boxing's pride of the Philippines, the ageless wonder, Manny Pacman Pacquiao! Pero mismatch o tamang match-up pa nga ba? At sa anong aspeto ba nakakalamang ang bawat isa? Mas malaki, mas malakas, at mas bata ito si Errol Spence, pero mas mabilis, mas explosive, at mas eksperyensyado ang subok na nating pambato. Di na naman bago ang malalaking taong ginulpi nito, at tanging tanong lang, anong 42 anyos na Pacquiao ba ang magpapakita sa labang ito? Magdadalawang taon na nga nang huling umakyat sa ring si Manny Pacquiao, at di may aalis na marami ang alala na pagbalik biglang isang undefeated champ na naman ang salang niya. Ayon kay Pacquiao, malaking bagay pa nga daw sa kanya ang halos 2 taong layoff sa boxing. Sa dahilang sa loob ng 25 taong karera, katawan niya ay ngayon lang nabigyan ng pagkakataon ng mahabang pahinga. Nanatiling aktibo naman sa regular niyang pagtakbo at ensayo at liksi ng katawan hanggang sa ngayon, parang 28. Mas nakabuti nga daw ito sa kanya at ngayong baliksabak sa mabigat ensayo na ay resistensya at kondisyon mas bumuti pa. Bagamat na italang underdog, tiwala siyang sapat ang kanyang arsenal para talunin si Spence at base sa kanyang naobserbahan ay nasukat niyang siya ay mas mabilis at mas malakas sa kalaban. Matatanda ang napanood live sa ringside ni Pacquiao ito si Spence kontra Garcia at pagkatapos ng laban sa gitna ng ring ay hinamon pa siya. Aminado man siyang mas magiging pisikal ito si Spence, pero tiwala siyang kanya kasalukuyang kakayahan, kaya ito sabayan. Si Pacquiao ay babalik sa ika-22 pagkakataon sa Las Vegas matapos ang mahabang panahong restrictions sa mga big sporting events at nais buhayin pa muli ang sigla ng boxing ngayong nagbukas na ang mga major fighting arenas sa Estados Unidos. Posible nga daw gawin itong pinakamalaking laban ngayong taon sa prestihiyosong MGM Grand o sa pinakamalaki at pinakabagong 65,000 capacity arena doon sa Las Vegas na Allegiant Stadium. Age versus youth, tapatan ng top caliber fighters. Tsak na sulit sa aksyon ang asahan sa paparating na Agosto dahil sa kanilang parehong dominanteng laro at agresibong estilo. Si Spence ay isang proud na undefeated unified champion na gagawin ang lahat para iangat pa ang pangalan at mapatunayang pinakamagaling sa henerasyong to. Si Pacquiao naman ay ang tanging 8 division champion sa kasaysayan na gustong patunayan hanggang sa ngayon siya pa rin ang hari sa larangang ito. Yan ang boxing. Yan ang legacy fight. More than just the sweet science, ito ay tagisan ng galing ng pinakamahuhusay at pinakamatatapang na mandirigma at di lang puro pera at puro dada. Kayo, ano sa palagay nyo? Si Spence na ba ang huling kalaban na posibleng ang tumapos na sa mahaba at makulay na karera ni Pacquiao o gaya ng nakasanayan maging isang malaking batang challenge lang at sa huli titiklop lang sa elite fighter na si Pacman? Isang malaking comeback fight o huling laban man ang makitang magbalik ang isang alamat kontra sa labang pinakamabigat ay manalo-matalo man pambihirang tapang at legacy sa boxing, wala na makakaangat. Ika nga ni Jimmy Lennon Jr., the ageless wonder of the world, the fighting legend from the Philippines, Manny Pacman Pacquiao.